Pag maglo-load po tayo ng RAPCAP, kailangan po uunahin nyo po munang buksan ang inyong NFC. Kasi pag inuna po muna yung buksan ang etong nandito, hindi po kaagad malo-load itong RAPCAP nyo. Mag-aantay kayo ng matagal. Kaya, umpisahan muna po nyo buksan yung NFC. Tapos, i-open nyo to. Tapos, saka nyo siya igaganyan dito. Tapos, saka nyo siya tatap up card. Tapos, kung single ride lang, dito tayo sa Jerusalem. Yun. Tapos, kung dito na yung Mastercard ninyo, na-save nyo na dito. Yun. Saka nyo ipapasok na ganyan. Tapos yung babasahin na niya. Finish. Tapos yung marireceive kayong yan, pumasok na siya dyan. Then ay August 8. Ganito lang po kadaling mag-load na RAPCAP. Ang magiging mali nyo lang po kung paano siya ilo-load pagka hindi nyo kaagad inopen ang NFC. Tapos nyo loadan, patayin nyo lang po yung NFC. Yun po. Kailangan po talaga NFC muna ang una nyo i-open. Bago nyo i-open, huwag nyo pong i-open to. Ito, tapos NFC. Mahihirapan po kayo mag-load na RAPCAP. Yun lang po. Salamat.